Hi po, good afternoon. Why don't we start? Okay na po? Okay naman mag-start na tayo? Okay, so seems yes. So hoping na nakikita niyo yung screen ko, ano? Just checking. Nakikita po ba? Okay, great. Okay, so for today's agenda, we'll be talking about first thing at the transport. I'll introduce to you the transportation model or may nalimutan tayo dito. First things first, that is the recitation. So recitation po will be I'll be mentioning or I'll be calling like 2, 3 persons to walk through dun sa kanilang ginawa. Okay? Sorry, to walk through dun sa kanilang ginawa dun sa ating assignments. Ano? So, double check lang muna tayo if we have the complete list here. Same list. Pa-check naman po if nandito po yung mga pangalan nyo. Okay? Okay. Did I miss any? Okay na po ba? Nandito po lahat? Ano? Wala naman po tayong na-miss. Okay, sorry. Nadidistract tayo. I-close ko na to. Okay. So, ayan. So, let's call someone here to walk us dun sa kanilang ginawa. Ma'am Ira Mendoza, are you on the call? Ma'am Ira Mendoza? Yes, recitation 3. So, I think ako na lang mag-open. Ano? So, hold on. I-unhide ko. Yeah, mag-unshare muna ako. And then, i-open ko po yung ginawa nyo. Ma'am Mendoza. Okay, return. Sorry, isa lang yung ginawa. Okay, hold on. Tatanggalin lang po natin yung iba. Ano? Okay, saglit lang po ha. Medyo nag-remove lang po ako ng ibang. Ayun, meron pala dito. Saglit lang po. Okay. Ayan, sige. Kahit ako na. Ito po. Okay, so I'll resume sharing my screen. Entire screen. Yes. And then, ito po. Okay. So, item 1, ano po ang ginawa niyo dito, ma'am? Okay. Sinantayin lang po natin si Ma'am Ira.
Ma'am Ira, are back? Okay. Okay. Sige, no worries. Sige po, ito po, po yung nag-share ng screen, ano? Ay, ano po yung mga ginawa nyo dito, ma'am? High level po. Yes. Okay, the LPP. Yes. Mga constraints natin. Yes. Bakit po ganito yung inintroduce nating variables? S minus S1 plus R1. Nung kinonvert natin siya from this one to standard form, bakit po minus S1 plus R1 yun nilagay nyo? Okay, greater than po. Okay, good. And then same reasoning din po dito sa iba, ano? Okay, great. And then dito po, bakit po 1,000? Bakit po dito 0? Dito po sa objective function. Oops, sorry. Dito po. So basically, I think that's because gusto mo ay as much as possible malaking value yung maiilagay katabi ng R, ano? Tama? Okay, yes po. And then, nag-create ka ng table, 1,000, 1,000, 1,000, ano? So, lahat po ng dulo. Tama, R1, R2, R3. Tama po. Okay, and then, minultiply mo, ano? Sa kada isa para makuha yung CJ. Tama. Then, minus mo to. Ito minus, or yung Z natin minus CJ, ano? Okay, and then, pinakamalaki, yung 8,998. Tapos, anong sunod na step dun? Ano po yung sunod na step na ginawa nyo, ma'am, after nating na-pick itong column na to? Okay, so hinanap ni ma'am yung ratio. Tama po. So 5, sorry. That's 5 divided by yung may bilog na column. Tama. And then, bakit po itong row na to yung pinili nyo, ma'am? Yung row R2. Bakit po yung row R2 yung ating pinili?
Dahil siya po yung may pinakamababang ratio. Tama? Okay. Anong sunod na step after nun? Inintroduce natin to yung x3 and then yung corresponding niyang numerical coefficient which is -2. Tama? Then finill up natin tong table by looking dito sa formula. Tama po? Okay, good. So 1, 3. Okay, so far so good. Okay, and then second iteration natin. Tama? Same process din po na ginawa nyo. Kinuha yung column, then yung ratio, and then row, and then ayan, gagawa po ng second iteration na ito. Gumamit ka ng nito. Tama? Okay, question. Ito po, bakit pinili nyo dito ma'am pinili nyo dito ay R3. Tama? So, okay. And then, itong formula na to ay ginamit natin to solve ito, yung mga values sa table. Tama? Itong formula na to. Okay. And then, sinelect natin to, yung R3, and then ito yung kanyang formula. Tama? So, seed over 2. That is, ayun nga. And then, bakit po ito ay wala? Ano po yung nasa blanco na yun? Hindi mo tapos, pero may answer ka. Which I think is tama. Okay. Kasi S1 yun, no? Pero hindi pa rin eh. S1 talaga yun. So, tama. Pero ito ay 49/16, 13/16, which I think is iba, which is ito nga. So, ito po. Mahalaga to guys, bago natin ma-fill upan itong table. Diba? Kasi kung wala po yung mga values na yun, hindi natin malalagyan yung table na to. Tama? So, simple lang naman. Ang ilalagay lang dito ay ikakopy yun, C/2 multiply by -5/8. Yes po. Dapat meron yun nakalagay. Then C/2 and then Cj minus Cj. So, you have 4, -4 minus ito. That's all negative. So it appears that that's the optimal solution. Then you'll come up with this result. Tama? Tama po, ma'am? Okay. So, ma'am, may number 2 kang ginawa. Sinolve nyo ba, ma'am, yung number 2? Kasi base dito sa nakita ko, parang wala eh. Hold on po. Sorry. Wala pong number 2, Okay. So, anyone dito sa ating class, meron ba tayo ditong gumawa ng number 2? Yung problem number 2. Meron po ba ditong nakatapos ng number 2? Ito po. Anyone? Sige po, okay lang. Ano pong pangalan, ma'am? Okay. Hold on na. Share ko lang ulit ang screen ko. Unshare screen. And then, i-open ko po yung inyong file.
Ma'am, ginawa niyo po ba to sa Excel or mano-mano? Okay, so Excel. Okay, hanapin ko lang ha kung okay, pero sinolve natin sa Excel. Okay, walang problema. Ito, number 2. Ayan. Share ko na yung screen ko ha. Okay, share screen. Ayan. So, ma'am, ito po. Okay. So, ano po yung mga 586 na yan? Ano ibig sabihin ng mga yan? Okay, so that's the travel. That's, so, para siyang yung mga travel or distances mula dun sa address na yun papunta dun sa school ng kada isa. Yes po. And then ito mga constraints natin, ma'am. Yes. Okay. So 500, 800, 5. So ito po yung total number of students kada address, kada district. And then itong 900 na to, yes. Okay, kita ko na yung problema dito. Okay. Ma'am, bakit po may mga 586 ka dito? Yun isa-isa. Okay. So once again, yun yung difficulty pag magke-create ka ng LPP kasi dito pa lang kita ko na yung medyo mali natin. Anong ibig kong sabihin? Mahalaga kasing malaman natin yung mga unit of measure. So ano po ang unit of measure ng ating yung 586 na yun? Ano po ang unit of measure? Distance, tama? So we have the distance. Ano po ang unit ng mga x1? Di ba para siyang number of students from A, tama? From A to school B. Tama po? Okay, so kung i-multiply natin yung distance kada student, actually yan po yun, divided by number of students, ano po yung ating goal? So cancel si students, ang iwan po ay minimum of the distance. Tama? Malinaw po? Malinaw din. So tama po yung ating objective function. Pero ito po, ano po uli yung unit ng 5 doon? That's distance per student. Tama? Then i-multiply natin. Ano po yung x1? Number of students. So anong unit na lalabas? Distance. Is distance. So ang portion na to guys is the distance. Malinaw po? Ano po yung portion ng 700? Ano yung ibig sabihin ng 700? Population. That's the number of students. So kung ito po yung left side mo, ang right side mo ay number of students. So hindi po yan pwede. Nako ha? Nako, kasi magkaiba ng unit. So ito ang pinaka-problema kasi pag worded problem na nga kung minsan mali tayo na nai-input na mga values na yan. So kung lalagyan natin ng correction, kailangan ko pala ng students dito. So anong unit dapat nito nung left side? Students din. Tama? Parehong number of students. So paano natin gagawin parehong number of students? Ano po yung dapat na constraints? You have x1 plus x2
plus x3. Then, kung ganyan yung sign, 700. Ano? So, tama na to. So, students to. Then, students in to. Kaso, the sign. Ano po yung dapat na sign? Equal. Bakit po equal? Kasi, correct po. Kasi 700 yung total number of students na kailangan nating i-schedule. Tama? Okay, so this one should be equal. Malinaw? So, same thing dun sa iba, x4 plus x5 plus x6 equal 500. Then you have x7 plus x8 plus x9 is equal to 100. Tama? Then x10 plus x11 plus x12, 800. And then x13 plus x14 plus x15 is equal to 400. Malinaw po? Okay. Okay na tayo dito. Sorry ang hirap lang talaga magsulat. Ano? How about this one? So parang ito naman with regards dun sa kakayahan ng school. Tama? Or kung babalikan natin, yes, kung babalikan natin uli yung problema, asan ba? Ang problema natin is, ito nga po, nakalagay, capacity ng kada school ay 900. Malinaw? Malinaw po. So, ibig sabihin, kung capacity, ibig sabihin pwedeng less than that. Tama? Or ito yung maximum, yung 900. So, kung babalikan ulit natin, again, students tong kabilang side. So, dapat students din tong kabilang side. So, siya ay x1 plus x4 plus x7 plus x10 plus x13 is less than or equal to 900. Malinaw. Okay? And then the rest, ganun din pa. So, syempre ako, kung nakakita ko ng ganitong problem, hindi ko na siya isosolve mano-mano. Ano? So, solve na lang natin solve na natin sa Excel lang mabilisan. So far guys, meron ba sa inyong may ganitong result? Or wala po? Ganitong constraints? Para yun na lang yung maging baseline natin. Wala pong nakagawa ng ganitong constraints. Okay, so I think wala. Okay, so gagawin ko, ikakopy ko lang to para hindi ako malito dun sa numbering natin. Papakita ko lang siyang isolve yung LPP. So nagawa natin yung LPP, after nun, magsisimplex na tayo. So dito siya ilagay. So once again, ilelet natin to as x1, ito x2, tama, ito x3, and then x2, x15, tama po? Okay, so ilagay ko x1 hanggang x15. Okay? And then dito ilalagay yung ating mga result ng decision or mga decision variables natin. Okay? And then, lagay ko yung objective. Ano nga po yung objective natin? Ito yung distance ay i-minimize. So, 5, 8, 6. Pakorek ako pag may napansin kayong mali. 12, 4, 0, 7, 7, 2, 5, 12, 7, and 0. Okay? And then, syempre, sasamprada ko to. And then, ito yung magiging objective function ko. Bobold ko. Okay? So, ito dapat yung minimum. Okay, maliwanag po. Okay, then ilagay natin yung cons1.
Ayan, ang cons 1 po, magva-vary siya dito sa 700 ano. So, ang ginamit natin 1, 2, 3. So, 1, 1, 1. Dapat siya ay equal sa 700. Malinaw. Tama po. Sorry, may na-miss tayo dito. Fix ko lang yun. And then, dadalhin natin yun hanggang dulo. Tama po, ang ating constraint, 1, 1, 1. Kasi, kung babalikan natin yung ginawa nating constraints dito, ito yun. X1, X2, X3, 1, 1, 1. Tama? Okay, I'll take that as a yes. And then cons 2 natin, ito ito naman, sorry, na-misplace siya. Yan, okay, X4, 5, and 6. 4, 5, and 6. And then, siya ay 500. Malinaw po. Ito guys, pag sinolve nyo ng mano-mano, masyadong maraming iterations, pero walang problema, at least na-try nyo i-solve. And then 100, malinaw po. Hindi naman ako magbibigay ng ganito sa exam kung alam kong isosolve siya mano-mano. Okay, and then 1, 1, 1, and then 1, sorry. And then dito po is 1, 1, 1. Malinaw po. Ito ay 400, ito ay 800. Questions so far? Wala? Walang questions dito? Okay, seems wala. Okay, then con 6 natin is yun nga, yung capacity na dapat less than or equal sa 900. So, same thing din dun sa dalawa natin na con 7 and cons 8. So, dito ay x1, x4, x7, x10, and then x13. So, ulit, we have 1, 4, 7, 10, and then 13. Okay? Nakuha? That's 900. So, once again, oops, sorry. That is this portion. Ito po. Okay? Then, ilalagay natin yung iba naman. Ganun din po. 1, 1, 1, 1, 1. And then, dito 1, 1, 1, 1, and then 1. Okay, double check natin. So far, so good. Any questions? Wala po. Okay na mag-proceed tayo sa solver. Na-set up na natin, So, solver tayo. Data, then solver. Okay, naka-plot naman. I have to minimize it, changing variables, and then add constraints. Ito yung mga constraints natin, yung mga equal sign muna unahin ko, equal sign dito, and then add, and then ito, less than or equal, dito, then add ko, lahat ng ito ay non-negative. Then okay, then simplex, then solve, and then you'll come up with the result. Maliwanag. So ito po, x1, ito po yung number of students na pupunta or nagmumula sa sector A papunta sa school B. Malinaw? Ito naman po yung number of students mula sa sector A papunta sa school E. Malinaw po? Or sige, ilagay natin. Number of students from sector A to school B is equal to 400. Number of students from sector A to school C, school E, is 0 and then 300. Okay? And then from sector B to school B is equal to 500, and then B to school C is equal to 0,
then B to school E is equal to 0. So, ibig sabihin, lahat ng magmumula sa sector B ay pupunta sa school B. Malinaw. Okay? Then, C to school B is equal to 0. And then, C to school C is equal to 100. School E is equal to 0. And then, so on and so forth. And then, total distance traveled is equal to 5,400. Question. Question po dito. So, hindi ko siya tatangkain guys i-solve sa simplex. Okay? Hindi po. Hindi ko siya isosolve sa simplex kasi ang daming iterations. And besides, di ba, we're looking for the most efficient way. And this one, I think, is yung pinaka-efficient. Okay? Questions? Questions, guys? Any questions? Wala na po. Okay. So actually, this kind of problem ay pwede nating isolve in a simpler way, in a simpler approach. Okay? May mas madali pa po palang paraan para ma-solve po ito. So kung mapapansin nyo dito, ito yung mga travel, di ba? So may pinagmulan and then may pinagmulan and then may pupuntahan. Tama? So kung ito yung C sector A, pupunta siya sa school B, C and E, gaano kadami? Given yung distance na 5, 8, then 6. Then ito rin, ganun din. And then ito, ganun din. Nakukuha yung diagram natin, yung ibig sabihin. Sorry. Nakukuha naman yung ibig sabihin ng diagram na to. Ano? So, ito po yung mga sectors natin or mga district A, B, C, and D. And then ito yung mga school. So, may distance travel 5, 8, 6. And then this one, medyo dahil nga may overlapping, present na lang natin in a matrix form. Okay? Questions about this diagram? So, pag nakakita po kayo ng diagram na ganito, automatic, mas madali siyang basahin pag ilalagay natin sa table or sa matrix. Okay? Okay. So, this kind of problem nga po ay masosolve natin sa linear programming. Pero may mas better way on solving this. And that is called transportation model. So, dito po sa transportation model, guys. Ayan. So, that is for our second agenda. So, sa transportation model, may process tayo na tinatawag na or two ways, kumbaga, or two phases itong transportation model. The first one is paggawa ng basic feasible solution or yung initial feasible solution natin. And then the second one ay itetest natin yung optimality. So, para siyang kagaya nung ating simplex. May initial tableau tayo and then magkakaroon tayo ng iterations. Okay? Dito po sa basic feasible solution natin, may 3 common ways ng pagkuha ng basic feasible solution or yung initial table natin or initial solution natin. That is, those are the northwest corner rule, Vogel's approximation method or tinatawag nating VAM. And then yung raw minima, column minima, least cost or tinatawag ko siya as tansyahan, diskarte mo. Okay? So, didiskartehan natin. Then, syempre, pag meron na tayong initial solution, second phase, i-optimize natin. Magkakaroon tayo ng iterations. Ayan, depende kung gaano kadami. And then modi, and then stepping stone. Okay? So, itong transportation model, may mga unbalanced transform model. Didiscuss natin, cases of degeneracy, and then maximization, and will provide you a sample thesis in relation to how transportation model is being used. Okay? Okay, with that said,
Okay, so I'll go back dun sa may PowerPoint tayo ditong dinownload online. Okay, nakikita ang screen ko, yung PowerPoint. I'll take this as a yes. Okay. So once again, this transportation model and assignment model are special cases of linear programming. Okay? Linear programming, na-solve natin yung kanina, yung school, di ba? Yung district to or sectors papunta dun sa school. So those are, or that kind of problem is a transportation problem. Pero sinolve natin in a linear programming way. Okay, so ito pong transportation model is, ang common dito ay ito po yung case. Magdi-distribute ka ng commodity, ng goods, ng services mula sa mga sources papunta sa kanyang mga destination. Okay? So, syempre, yan, parang ganyan yung flow niya. Sources papunta sa iba't ibang destinations. Okay? Pero syempre, ang bawat sources natin ay may kanya-kanyang cost. Halimbawa, parang yung sa Lazada, sa Shopee, shipping cost, shipping fee. Di ba? So, pwede na parehong item yung face mask. Bumili ako ng face mask sa Lazada, bumili ako ng face mask sa Shopee. Magkaiba sila. So, ito po si Lazada, ito si Shopee. Ngayon, ang aking shipping cost, for example, nagva-vary siya kada piraso ng order mo. Okay. So, sabihin natin ang Shopee, ito ako, ito yung isa pang ako, and then ito yung patatlong ako. Okay, tatlong demand. Okay, tatlong bahay, kunwari. Okay, so syempre ito may shipping cost. Sabihin natin 5 pesos per unit. Ito, 6 pesos per unit. Bakit po? Kasi posible ito ibang address, mas malayo. Okay? Then ito namang isa, 7 pesos per unit. Nakuha? Yun po yung shipping cost. Nakuha po? And then similarly, itong Lazada or itong Shopee, pag ako ay hihingi ng supply o order ng supply kay Shopee, may kanya rin siyang shipping cost. Sabihin natin mas mura per unit. 4 pesos kada unit. Then ito, 10 sorry. Ito, 10 piso. Then ito, 8 pesos. Nakuha? Nakuha po itong sample natin. Okay? Pero syempre, hindi naman unlimited yung supply nila sa at Shopee. Posible na yun nga, may restriction sila. Sabihin natin ito, ang capacity, ang kakayahan lang nila ay certain amount. Ito, certain amount din. And then yung besides, yung demand ko, yun na kailangan ko. Halimbawa, 200 pieces lang. Ito, 300 pieces. Ito, 400 pieces. Okay? So, the thing here for allocation problem, ano yung magiging plano mo? Gaano karami yung isusupply ni Lazada papunta dito, dito, or dito? Gaano karami yung isusupply ni Shopee papunta dito, papunta dito, papunta dito? In such a way na yung total shipping cost ay mapapababa. Nakuha? Kasi ako yung maliit natin eh. Yung cost ng lahat ng yan. Okay? So, at the end of the day, our goal here is to provide a model, provide a plano na makakapagbigay ng minimum cost, minimum distance traveled, minimum impact. Okay? So normally po, ang problem for transportation ay minimization. Pero syempre kung kalimitan kasi cost ang usapan dito or pwede time, pwedeng distance, or pwede impact, ay gusto nating ma-minimize. Pero syempre may problem din dito na pwedeng maximization. Halimbawa, you're talking about profit sharing. Okay? So, ayan, dadaanan din natin yun sa susunod na discussions natin. But for now, let's focus our attention dito sa minimization. Questions po about transportation? Wala. Okay. So, dito po sa transportation problem, may tinitingnan tayong iwi-weigh-in natin yung dalawa, which are supply and demand. As much as possible po,
kailangan equal yung supply sa demand. Halimbawa, si Lazada 400, Shopee 600. Ito po yung kanilang supply. Anong total supply nila? 1K. So yung demand ko dapat na i-share dito. Kukuha lang akong 400, 200, and then another 400. So whereas ang demand ko ay equal din sa 1K. So dapat balanse yung dalawa. Kung hindi balanse, may i-introduce tayo na tinatawag na dummy source. Halimbawa ito, kailangan ko lang 200. Ibig sabihin, may dummy ako. So that results sa 800. May i-add akong dummy dito na 200. Ang ibig sabihin, dito yung 200 hindi ko i-allocate or wala akong pag-aallocatean. Okay? Kasi ang kailangan ko lang naman is 800. Ang aking supply, labis. Okay? So, itong dummy source na ito, nilelet natin siya as 0 yung ating unit cost. Questions? So, maya-maya, may sample din tayo dyan. Questions? Okay, good. Let's have a example here. Okay, so as you can see here, we have a sources, 3 sources. Tatlo po yung ating sources, S1, S2, S3. Malinaw? And then, syempre, may destination tayo. Ito po yung mga customers natin. Okay, or sabihin natin warehouses. Okay, ito po yung ating supplier papunta sa ating warehouses. Okay, ngayon, kada warehouse natin ay may demand lang na 10 pieces. Malinaw po. And then yung sources natin, kayang mag-supply ng 12, 17, and 11. Okay? Malinaw po yung supply and demand na banda dito. Malinaw po. Walang questions doon? Walang question ha? Okay. So, kung ilalagay natin siya sa drawing, graphical representation, we have S1, S2, S3. And then we have D1, D2, D3, and then D4. Itong S1, may pupunta doon, pupunta doon, pupunta doon. The question is, gaano kadami? Ano pupunta doon, pupunta doon. So, yan po yung ating graphical representation. Ngayon, bawat movement ay may equivalent na cost. For example, 50 pesos. Ito, 75 pesos. Ito, 30 pesos. Ito, 45 pesos. And then for S2, 60 pesos, 65. Then you have 80 pesos. And then you have like 40 pesos, 60 pesos. Questions? Naintindihan po ang table na to. Anong ibig sabihin? Again, naintindihan po ang ibig sabihin ng table na to? Okay. Clear tayo ha? So once again, our goal here, ano yung gagawin nating allocation plan? Ano ang gagawin nating distribution plan? Gaano kadami yung magmumula sa source papunta dito sa ating destination? Okay? Malinaw po dyan. So, okay. Another example. This case naman po is hindi balanse. Okay? So, gagawin ko, escape ko to. I-keep ko. And then, ayan. Ito po, dadalhin ko lang siya sa Excel. So let's say for example, hindi siya balanse. Ano? What I mean is, sa ngayon ba-balance ba siya? Check natin. To check yung balance, pag-a-add din mo lang yung supply and demand. Ano po ang total supply? 40. Tama? Ang total demand, 40. Ibig sabihin, let's balance. Malinaw po. Okay, what if? What if guys, ganito yung problema natin. Ngayon, may
ito, naging siyang 21. Okay? Naging 21 yung supply or yung kakayahang ibigay ni S3. Malinaw? Ano po yung total nito? Ito po ay 50. Then ito ay 40. Maliwanag? Maliwanag po. So, ibig sabihin, unbalanced na siya. Once again, if you go back yung sa kanina nating discussion, kailangan daw pong balanse yung supply and then yung demand. Okay? Equal dapat sila. Ngayon, kung hindi siya equal, we will introduce yung tinatawag na dummy. Okay? So, kung ganyan, alin po yung kulang? Di ba ito yung plus 10 kulang? Tama? So, ibig sabihin, maglalagay ako dito ng dummy na 10 pieces para mag-eksakto siya na 50. Maliwanag. Then, balance na siya. Question po doon. Pero syempre may shipping cost yan. Dahil nga po dami lang siya, parang placeholder lamang or paningit lang natin. So 0, 0, 0 yung gagawin nating shipping cost sa kanya. Kasi totally hindi naman nag-i-exist yung demand na yon or yung destination na dami. Again, placeholder lang natin siya, paningit lang natin siya para magbalanse. Questions po? Nakuha? Sana po nakuha natin yon. Okay. So, ito po yung example naman natin. Halimbawa, nadagdagan yung demand natin dito. Demand din doon from 10, naging 15. Ito, naging 15. Ibig sabihin guys, para mabalanse siya, ito po ay 50, nagdagdag tayo doon ng dummy. Okay? Kasi initially, 40 plus 10 lang yon. Question po. And then 0 po yung kanilang shipping cost. Questions? Maliwanag. Clear pa tayo. Okay. So, dito po sa ating, yun nga, sa transportation model, may initial tableau tayo. And then, naipaliwanag naman natin yung ibig sabihin ng bawat isang yan. Ito po, tinatawag nating shipping cost, unit shipping cost. Ibig sabihin, kada unit na i-allocate natin dito, mula S1 papunta kay D1, magbabayad ng 50 pesos kada unit. Halimbawa, may 2 pieces dito. Ano po ang cost niya? Total shipping cost, 100 pesos. Maliwanag. Okay? Okay. So, and then ito po, ilalagay po dito sa loob ng ating cell. Sorry. Sa loob ng ating cell, yung ating pong mga shipment. Gaano kadami yung i-allocate natin mula sa isang plant papunta, mula sa isang source papunta sa destination. Halimbawa, yung 2 pieces, ganyan, and then ganyan. Pero syempre, titingnan mo siya in 2 ways. Itong demand and supply. Parang ayaw kong lumabis, hindi pwedeng ilagay dito halimbawa ay 12. Pag nilagay ko dito yung 12, yeah, full. Kaya ng ating capacity. Tama? Kaya ng capacity ng supplier natin. Pero si D1, ano lang ba yung kailangan niya? Gaano lang ba kadami yung kailangan ni D1? 10 piraso. So, ibig sabihin, hindi ako pwedeng mag-assign dito ng 12 pieces. At max, 10 pieces lang yung kaya kong i-assign dito. Tama? Tama po. So, ito, pwede ba ako mag-assign ng 10 pieces dito? Given na may 10 pieces na ako doon? Opo, kasi yung demand ay 10 pieces. Tama? Pero ang ating supply, ito po ay total. Ibig sabihin, pag a-addin mo yung laman ng mga cells na yun. So, for this case, 10 plus 10,
Kaya ba yung 12? Di ba 20? Hindi kasya. Hindi na kasya dun sa 12 na kakayahan or capacity ng ating S1. Maliwanag? So, ibig sabihin, hindi po pwedeng basta na lang ako maglagay ng 10 doon. Iko-consider ko siya in both ways, supply, yung total supply, and then total demand. Okay? So, gaano karami yung pwede kong ilagay dito sa or magmumula kay S1 papuntang kay D3? Gaano karami kaya ang pwede kong ibigay sa kanya? 2. Okay? Okay? Ngayon, pwede ba ako maglagay dito? Again, naglalagay lang ako ng numbers. Ano, pwede ako maglagay dito ng 10? Sa palagay nyo? Given pa rin tong 10 and 2? Pwede. Tama? Eh dito, pwede ako maglagay ng 7? Hindi. Bakit? Total na kailangan. Okay? So, hindi po ako pwede. So, ibig sabihin, dito kay dito, wala na akong ilalagay dito. Wala na rin akong ilalagay dito. Tama? Tama? Okay. Dito, pwede ba ako maglagay ng 7? Bakit po? 17 kasi 10 plus 7. Then, kasya naman sa 10 na demand natin. So, pwede ba ako maglagay dito ng 3? Sa palagay nyo? Kulang. Bakit kulang? 2 plus 3 ay 7, 5. O dito ko ilalagay yung 5. Lalabis naman dito. Okay. 8 dapat to. Dito. Yan. Nakuha. Tapos, okay na. So, check natin. 10 plus 2, 12. 10 plus 7, 17. 8 plus 3, 11. Nakuha. Then demand, 10. So, 10. 10, okay. 2 plus 8, 10. 7 plus 3, 10. Okay. And besides, again, first na i-check natin, balance ba siya? Yes, balance. Ano? Okay. Ibig sabihin, ito guys yung ating allocation plan. Okay. So, initial plan natin to base sa ating tansyahan. Okay. So, 10 pieces to ship from S1 to D1. And then we have 2 pieces to ship from S1 to, to D3. And then 10 pieces i-ship mula kay S2 papunta kay D2. Nakuha? And then ilagay natin dito yung iba. 7 pieces i-ship mula kay S2 papunta kay D4. And then we have 8 pieces to ship from S3 to D3. And then 3 pieces to ship from S3 to D4. So ang tawag dito guys, ito po yung ating hinahanap na plano. This is my distribution plan. Okay? Pero hindi dyan natatapos. Ano pa ang hinahanap natin? Siyempre yung total cost. Ano po ang total cost ng plano natin na to? Di ba itong shipping cost kada unit? So ibig sabihin, pagta-times 5 and then pagpa-plus 5 yung lahat na to. So we have 500 plus 60 plus 800 plus 420 plus 400 plus, hindi ko na alam to. Okay? Nakuha? So 10 times 50 plus 2 times 30 plus 10 times 80 plus 7 times 60 plus 8 times 50 plus 3 times 55. So, itong plano na to, ano po ang initial cost natin nung ating distribution plan na to? Anyone? Ano po ang plano natin? Ano po yung ating cost dito? Total cost. 2, 3, 4, 5 pesos.
Siyempre guys, anong goal natin sa transportation model? Mag-minimize, hanapin yung optimum na plano, yung best plan, which is for this case, hindi pa natin alam if this is the best plan or hindi. Pero yung cost na to, kailangan nating i-cut. Kailangan nating mapababa at the lowest possible. Okay? So that's our goal dito sa transportation model. Questions? Wala? Okay. So kung wala pong question, so may, again, sa transportation model, may two phases tayo. Phase 1, basic feasible solution. Phase 2, that's for optimality. Ngayon, I'll go back dun sa ating, ito po, northwest corner rule, Vogel's, then tansyahan, and then test for optimality. Unahin natin guys yung northwest corner rule. So ano, ito yung mapa. Ito yung north. Ito yung south. Ito yung east. Ito yung west. Tama? Alin po yung northwest dito? Itong banda dito. Tama? So ibig sabihin, kung siya po ay cell, ayan, nilagay ko siya sa cell. Ayan yung cell niya. Yan. Ito po ha, matrix. So, ibig sabihin, ito yung una kong fill upan hanggang sa makaabot ako dito sa dulo. Again, ito yung north, northwest corner. Okay? So, ang ginawa natin dito, babalikan nyo, naglagay lang ako ng numbers. Bahala na kung saan. Tama? This time, magfa-follow tayo ng algorithm ng northwest. Mag-start ka daw dito. Hahanapin mo yung maximum na pwede nating ilagay dito. And then, papaabutin mo hanggang dun sa dulo. Okay? Lalagyan natin ng laman hanggang dulo. So ito yung steps niya. I-repeat daw siya until supplies have been completely allocated. So basahin nyo na lang yan. Gawin na lang natin. Okay. So let's say for example, hold on po. Okay lang i-erase ko to. Okay lang i-erase ko po yung ating mga cells dito. Ayan, kasi ikakopy ko po sila. Okay. And then keep. Ikakopy ko po. Screenshot ko lang. Ipakita ko lang sa inyo kung paano yung northwest corner rule na yun. Okay, dalhin natin siya dito. Okay, so once again, northwest corner rule. Corner rule. Okay, so alin po yung bandang northwest dito? Ito ano? Ito yung corner. So actually, itong northwest corner rule ay para siyang hagdan. Parang hagdan. Uubusin natin yung papaganon or pababa hanggang sa makaabot siya sa dulo. Okay, so dito po. So check muna natin, balance ba? Balance ba siya? Yes, 40 and 40. Maliwanag? Clear pa po yun ano? Okay, ibig sabihin there's no need to add for dummies. Okay, so ito, try natin. So mag-start daw po ako dito. At ang maximum, gaano kadami po yung pwede kong ilagay dito? Gaano kadami yung pwede kong i-allocate dito? 10. Okay? Next, so ibig sabihin fulfilled na to. Hindi na ako pwedeng maglagay. Hindi na ako pwedeng bumaba. Magpo-proceed na ako sa papaganon. So dito, ilan yung kasya? Ilan? 2. Again, hagdan, parang hagdan. Okay na tayo doon. So ito, fulfilled na. 0. So after ng pagpagano natin, bababa naman tayo. Ilan yung kasya dito? 8. Okay, so fulfilled na to. So pwede pa ba tayong bumaba? Hindi na. So papaganon naman tayo. Dito, ilan yung kasya? Sorry? 9? Tama? Then fulfilled na to. Nakuha?
Then, pababa naman tayo. Okay, 1. Okay. And then, 10. Okay. So, ito yung ating initial solution or initial basic feasible solution. Ito yung ating plano. So, ano po ang ating initial cost? Ilan po yung ating initial cost? 10 times 50 plus 2 times 75 plus 8 times 80 plus 9 times 40 times plus 1 times 50 plus 10 times 55. 2 to 50. Ano nga yung kanina nating tansyahan? Natatandaan nyo? Tansyahan natin 2, 3, 45. Ibig sabihin, better pa to. Nakuha? Okay, one more. Okay. Okay. So, i-hide ko to. Then, ika-copy ko to. One more. Ayan, ito. So, I want you to develop an initial plan using northwest corner rule. Again, first step is to check if balance ba siya or hindi. Balance ba? Ano po ang total nito? Ito po, 120. So, kulang siya ng 20. So, ibig sabihin may 20 dito dapat. Tama? Agree po? Para maging siyang 140, 140. Okay. So, ilagay natin yung dummy. Ayan. And then, okay lang erasing ko na to. Okay. Sige na, erase ko na. And then, erasing ko to. Sana malinaw po yung dummy na yun. And then, ipipaste ko. Okay. So, ayan. Na-introduce na natin yung dummy. Once again, ilagay ko po yung total dito. 140, 140. So, balance. Again, I want you to develop an initial plan using northwest corner rule. So, dito tayo mag-start. Gaano karaming value ang ating ilalagay dyan? Again, parang hagdan to. 35, 30, 35. 30 lang. Kasi, ayun, yung ating supply. Ano? And then, saan tayo? Again, parang pababa. So, ngayon, papagano naman, ano? Okay. So, gaano karami ditong ilalagay? 5. Fulfilled. Next, pasan tayo? Hagdan. Pakanan. Gaano karami ditong ilalagay? 28. So, fulfilled na to. Then, saan tayo? Pakanan pa rin. Di ba? Tama. Okay, so ano po dito ang ilalagay? 7. Fulfilled na ba to? Okay na yun? Okay, then dito tayo. Tama, sa S3. S3D3. Gaano kadami? 25. Then fulfilled na to. Then dito? 25. Then dito? 20. Okay na. Magkano po ang initial plan natin? $1,096. Okay, balikan natin yan maya-maya. Okay? Question about northwest corner.
So once again, first step, kailangan i-check balanse, introduce the dami kung hindi balanse. And then, yun na, stairs. Questions? Good? Okay. So kung good, balikan natin yung presentation. Okay. So yan po yung northwest corner rule. Ito yung instruction niya. Na-follow naman natin. Next naman is yung least cost method. Simple lang to. Tansyahan. Okay. Balikan natin itong sample natin na to. Siyempre, ang goal natin is or paano ba to? Sige, create na lang ako ng bago. Para kasya. Ayusin ko na lang ito bago ko i-share sa inyo. Okay, nawala. Hold on po, hold on. Hindi pala siya na-copy. Introduce ko lang Jamboard. Jamboard. Okay, kakopy ko yung file na to. Sorry. The next method natin is yung tinatawag nating tansyahan method. Ayaw mo ha. Okay, hold on. Ayaw niya talaga. Okay, ito na lang. Okay, so least cost method ang tawag sa kanya. So tayo, syempre, didiskartehan natin, more of diskarte natin to. Kung gusto mong i-minimize yung cost, di ba? So parang titingnan mo, alin yung may pinakamababang cost and then i-maximize ko yung pwedeng ilagay sa kanya. Di ba? Parang ganun yung konsepto. Halimbawa, dito, anong pinakamababang cost? 30 pesos. Ano? So, ibig sabihin, kailangan itong cell na to, lalagyan ko na may pinakamaraming posibleng ilagay sa kanya, which is 10. Okay. So, titingnan ko ano ang sunod na mababang cost. 40. Kaso, hindi na siya kasya. Tama? So, pero may 40 pa dito. So, itong 40 na to, gaano kadami yung ilalagay ko? 10. Then, saan ako maglalagay pa? 45. Gaano kadami? 2. Next. Kanina pa kaya ako pwedeng maglagay ng value? Dito? Gaano kadami? Hindi pa. Kasi 10 na. Fulfilled na. Ano? So, 40 to ano? Sorry, saan po? 60 dito? Gaano kadami? 7 or 8? Sige, actually, ay, sundin natin yung marami. Ano, wala namang problema dito eh. 8 ang ilagay ko. Okay. So, X na to. Next. Saan pa pwede? Ito actually, wala tong same answer. Posible magkakaiba tayo ng answer sa basic feasible solution. Kasi tansyahan eh, diskarte mo. Okay? Unlike yung Northwest, na pare-pareho dapat tayo ng answer. So, saan nyo gusto pang ilagay yung iba? Dito? Gaano kadami? 1. Okay na to. Then, dito, 9. Then, tapos na to, tapos na to. Double check. 10 plus 2, 12, 9 plus 8, 17, 10 plus 1, 11, 10, 9 plus 1, 10, 10, 8 plus 2, 10. Okay, good. Ano ang cost natin dito? $2,060. Okay, tama pa. Which is, I think, much better dun sa ating naunang method, which is yung northwest corner rule. Nako ha. Okay, so gamitin natin yung ginawa ni Sir kanina.
Yung sabi ay ito daw ay 7 instead na 80. Tingnan natin yun. Ano? So once again, sorry, Control V. Dito nga po 10 tapos 10, then nilagay natin dito 2 and then sabi ni Sir 7 daw dito. So saan daw po dito 1? So tingnan natin, walang problema. Then saan po yung remaining? Dito? Tapos okay na. Ano po ang total cost? Ano po ang total cost nito? 2,000? $2,065, which is mas malaki ng 5 piso. Ano? Which is walang problema. Ito yung diskarte po. Besides, this one is just phase 1. I-optimize natin siya. Ano? Still will come up with the same result, same answer. Okay? Ngayon, question po about tansyahan method or least cost. Wala. Okay. The third one is yung vogels natin at yes. Una po, ito. Dito. Okay. Sige. So, the third method, tinatawag natin siyang vogels. Tingnan mo siya, 2065. So, mas magaling yung inyong diskarte kaysa dito. Di ba? Yung diskarte nyo kasi is 2060. Okay. Third method natin, and masasabi ko, pinaka-effective na method is yung tinatawag nating vogels approximation method. So, this one, parang titingnan mo yung diferensya nung dalawang pinakamababang cost. Okay, sa kada row, kada column, hahanapin natin gaano kalayo or tinatawag nating penalty or difference. And then hahanapin natin yung may largest na difference, halimbawa, largest difference, either and then either row or column, and then allocate natin the minimum of S or supplier and ND to the variable in the selected row or column with the lowest remaining unit cost. Gawin na lang natin. Okay. So, same case, ito. Sorry, ito Gawin natin ulit. Sorry, hindi yan. Balanced pa rin naman Oops, sorry, nawala. Paste. Ayaw niya mag-paste. Copy, paste. Okay. Once again, balanced. 40-40. Okay? Ngayon, northwest corner rule po. I-trim ko lang to kasi masyadong sayang kasi yung space dun. Yan. And then delete ko to. Ayan, para maayos-ayos. Okay? So once again, 40-40 to. Tama? Ilagay natin 40-40. Ngayon, hahanapin daw po natin yung difference or yung tinatawag nating penalty. Okay. And then, titingnan natin difference po ng dalawang pinakamababang cost. Kada row, kada column. Okay, unahin natin yung row. Ano po ang difference ng dalawang pinakamababang cost? 15. Kasi 45 less 30. Tama? Dito sa sunod, 20. Dito sa sunod, 5 piso. Then dito, tama? Then dito, 10 piso. Dito, 5 piso. Then dito, 10 piso. Dito ay
10 piso. 10 piso. 45 and 55. Tama? Agree? Tama ano? Dito, S3, ito 10. Ba? Okay. Tama. 40 and 50. So, this one ay 10. Okay. After niyan, hahanapin daw po natin yung may pinakamalayong difference. Ibig sabihin, ang layo ng sinundan dun sa nauna na cost. Ang layo ng diferensya ng cost na yun. Ibig sabihin, titingnan ko na dahil nga ito ay sobrang layo dun o di ito na yung pa-prioritize ko. Ano? So, ito 20. Ano? So, focus po ako dito sa S2. Okay, S2 ang bibigyan ko attention. Dito po sa mga cost, ano po ang pinakamababang cost dyan? Siyempre, 40. Tama? Dito po sa S2. Tama? So, ibig sabihin, ito, a-allocate ko ng pinakamalaking posibleng i-allocate sa kanya, which is, gaano kadami i-allocate ka dito? 10 piso. So, kung may 10 piso siya, or 10 piraso, ano ang constraint na na-fulfill na natin? Ito ano, 10? Tama. Ibig sabihin yan, lalagyan ko doon ng X mark sa baba and then ika-cancel out ko to. Kumbaga, parang may lalagyan ko lang siya ng marking na hindi ko na siya isasama sa lahat ng mga cost. Kasi nalagyan ko na ng X doon. Okay? Malinaw po. After nun, iteration na tayo ulit or paulit-ulit lang difference. Okay, hanapin natin yung difference dito. Ano po ang difference dito sa S1? Hindi kasama ito. 5. Then dito. Then dito. Okay? Then dito. The same, the same, the same. Okay, pinakamataas na difference, 15. So, focus ako dito sa S3. Saan ko po ilalagay? 40, gaano kadami? 10. Ibig sabihin ito, fulfilled na tayo. Lalagyan ko na din ng X. I-remove ko na yun. Nakuha. Nakuha yung ginawa natin. Then, ulit lang tayo, difference. So, ito X na. Ito, retain. Ito X pa din. Kasi na-X na natin yung taas eh. Then, ito retain. Dito, $30. Dito, 20. Dito, 15. Tama po ba? Okay, pinakamalaking cost. Difference. 30. Then, ko-compare mo na tong 75 and 45. Saan ko ilalagay? Again, goal ko, mapababa yung cost. 45, gaano kadami? 10. So, X na to. Nakuha. And then, hanapin ko ulit. Sorry, gaganin natin. Then, difference. Ito, X. And then, kung mapapansin nyo, X, automatic dito na ano. Kasi ito, wala na tayong maihahanap na difference. Kasi natitira na lang siya. So, didiskartehan nyo na saan ko ilalagay yung remaining. Saan ko ilalagay yung remaining? 70. Gaano kadami ilalagay ko sa 70? 1. Saan pa yung iba? 2. Saan pa ang iba? Nakuha? Nakuha yung ginawa natin? Okay. Ano po ang cost of plan natin? $20.30, which is lower than 2065
lower than 2060, and even lower than 2250. Nakuha? So far, ito yung best natin. Again, this one is phase 1 pa lang. Hindi pa tayo sa phase, wala pa tayo sa phase 2. Okay? Questions? Nakuha pa. Okay, one more. Try uli natin tong same problem na yan. Okay, check natin if balance. Balance po ba? 140, then 140. Okay, good. Good. So once again, our goal is to develop initial plan using VAM or Vogel's approximation method. Okay. Hanapin natin yung difference. Ano po ang difference dito sa S1? We have 5. We have 5. 7. Then dito? 1, 1, 1, 2, 0. Okay? Then pinakamataas na difference? 7. Okay. So titingnan ko tong S3. Saan ko ilalagay? Ang goal ko ay ma-minimize. So, saan ko ilalagay? 0. Gaano kadaming ilalagay ko? 20. Okay, then ito, lalagyan ko na siya ng X mark. Okay. Okay, then difference dito. Okay, so ano pa ang difference na dito? Unahin natin to. 1. Okay, good. 1, 1, 1, 2. Sorry, retain kasi wala naman na influence, hindi naman na influensyahan. Ano? Okay, so ano po yung ine-next natin? Sir, type po na 2. Walang problema dyan kahit alin yung piliin nyo. Ano po ang gusto nyong piliin? Itong S2 or itong D4? S2? Okay lang, S2? Okay, so S2 yung pinili natin. Saan ko ilalagay? 5. Gaano karami? 35. After nun, i-X ko na to kasi fulfilled na yun. Then, ito ay, lalagyan ko na markings. Sorry, medyo pangit yung marking natin. Yan, ilagay ko lang yung marking para kita pa rin yung values. Okay, lagyan natin X. Ano pa ang difference? Retain lang to. Ano? Retain, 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 then X. Then dito, 3, 2, and then 2. Okay. So, saan tayo maglalagay ng value ngayon? Dito, S1. Saan po sa S1? Sa 5 po. Okay. So, gaano po kadami yung ating i-allocate sa 5? Dito? 25. Ibig sabihin, ito puno na. So, lalagyan ko siya ng X. Then, lalagyan ko ng markings. Hanapin ko yung difference. Ito, X na to. Retain. Tama. Retain pa rin. Then X. Then X. Tama. Then, syempre dito rin. Lalagyan ko ng difference. Difference 0, 2, and then 2. Okay. Saan nyo gustong maglagay ng value? S3. Okay. Walang dito. 7. Gaano kadami? Okay. Lagyan natin ng 32 dun. So, fulfilled na to. Lalagyan ko ng X. Hanapin ko yung difference. Ito, X pa rin. Retain, tama. Kasi wala naman na bago. Sorry, nakalimutan ko lagyan ng marking. Then X, and then difference. Ito, difference. Wala na. Okay, pwede na natin ito diskartehan.
Ano kasi nag-iisa na lang. So, saan ko ilalagay yung remaining? Dito na lang sa dito. Wala pa tong laman eh. Start tayo dito. At gaano karami? Okay, dito. Gaano karami sa 11? Or sa 9? Okay, 5. Then, walang problema. The same lang. Then dito, 18. So, kahit na ano naman yung mauna kasi ito lang naman yung tinignan natin. Okay. So, ano po ang total plan natin? Total cost. 801. Sorry? 801? 801 po? Okay, 801 pesos. Ano nga yung kanina natin using northwest corner? Hindi pala natin to na-try sa discos Northwest corner, 1,096. Nakat na natin siya into 806 pesos. 801 pesos. Nakuha? Okay. So, question about VAM or Vogel's approximation method. Ito yung instruction niya. Medyo nakakalito lang basahin pero nagawa naman natin. Question po. Wala? So, Vogel's? Wala po. Okay. So, ito na kanina natin, 2030, which I think is nagawa naman natin. Double check lang. Nagawa ba natin yung 2030? Yes po. Okay. Okay. Ngayon guys, so natapos na natin yung tatlong methods to form the basic feasible solution or yung ating phase 1. Punta naman tayo sa phase 2, itetest natin yung optimality. May two ways tayo dito which are yung MODI or MODI and then stepping stone. But the most common here is yung MODI. Ito po kasi mas simple. Okay, so ano daw yung MODI? So kagaya ng ating linear programming, again, since this is a special case of linear programming, may simplex method din po tayo. Pero not as complex as yung ginagawa nating mga pivot column, pivotal row, so on and so forth. This one, ayan, basahin nyo to. Okay. Ayan. Pero madali lang to kumpara dun sa iba. Simple lang. Mag-introduce ka lang ng variables uli. Tinatawag natin siyang U and then V. Ayan po. And then, nahanapin natin yung difference. Ayan. Medyo mahirap basahin. Gawin na lang natin. Ito yung step niya. Gawin na lang natin. Mas maganda kasi ang gagawin. Okay. Let's treat this as a sample ulit. Okay lang bang mag-start na tayo dito po? Itong ating initial plan na to. Okay lang bang ito yung gamitin natin? Okay, so transfer ko lang po yung mga values ulit. So 2, 10, 7, 10, 10, 11, 10, 1. Sorry, we have 2, 10, 10. Sorry, nalimutan ko. 7. Oh, sorry. Dito pala. And then 8. And then 10. And then 1. Ganun ba? Sorry, 7 lang po pala. Okay. Nalilimutin. Kasi labis na nga rin yun, hindi ko napansin. So, yan. Ito So, once again, our initial cost is 20-30 pesos. Nakuha. Okay. So, sabi ko nga sa inyo, may i-introduce tayong variables dito. So, tinatawag natin siyang U at saka si V. So, ilet natin to as U1, U2, U3, V1, V2, V3, and then V4. Okay? So, yan po yung mga simplex variables natin. Ngayon guys, ang first step dito, again, this one is MODI. First one, yun nga, introduce U and V.
Second, find most elements. Ano po ibig sabihin ng most elements? For example, ito. Sa S1, ilan po yung elements dito? Dalawa. Sa S2, ilan po yung cells na may laman or may elements? Dalawa rin. Dito, dalawa rin po. Tingnan naman natin to. Isa. Dito, tatlo. Dito, isa. Dito, isa. So, nahanap na natin yung most element which is D2. Tama? And then, ilelet natin siya equal to 0 yung element na yon or yung row, yung U or V na yon i-equal natin sa 0. So, ito yung ating nahanap D2. Ilelet daw natin siya equal to 0. Okay? Maliwanag? After nyan, i-derive natin. Derive other U and V. Okay, i-derive daw po natin in such a way na, again, focus lang tayo dun sa may laman ng mga values. In such a way na ito po, malalagyan natin ng value. Pag pinag-plus natin to at saka ito, dapat magre-resulta dun. Pag pinag-plus natin tong U2 at saka V2, magpa-plus siya dun. U3 at saka yun, ito at saka yun, pag pinag-plus natin, magre-result siya ng 70. Itong V1 plus U3, magre-result siya ng 40. Maliwanag? Then ito, V4 plus U1, magre-result siya dapat ng 45. Okay, and then V3 and then U2, pag pinag-plus natin, magre-result siya ng 40. Okay? So, nilet natin siya as 0. Ano po ang value ng U1? Again, titingnan natin yung look at the cost. Unit cost. Okay. Ano po ang value ng U1 dito? 75. So once again, bakit po 75? Kasi 75 plus 0, 75. Ang U2 natin, ano po? 80. 70. Maliwanag. So, ano po yung ating madederive na values pa? Given na itong U1, U2, U3, and then V2. Ano yung mahanap na ba natin yung V1, V3, and V4? Kaya na bang hanapin? Yes po. Okay. Kailangan daw 45 to. Kailangan 45 pag pinag-plus ang V4 at saka U1. Ano po kaya yung value ng V4? Para mag-result siya ng 45. Again, ito plus ito dapat 45. Negative 30. So once again, 75 plus negative 30, that's 45. Okay? Ito ay ang V3. Mahanap na natin. Opo. So, 40. Ano po kaya yung result natin? Negative 40. 80 plus negative 40, that's 40. Maliwanag? Okay. V1 po. 40 dapat yung result pag pinag-plus yung V1 at saka U3. Negative? Negative 30. So, double check lang natin 70 plus negative 30, we have 40. 70 plus 0, 70. Ito. 80 plus 0, 80. 80 plus negative 40, 40. Maliwanag? And then ito naman, 0 plus 75, 75. And then negative 30 plus 75, 45. Questions? Wala? Okay. Kung wala, after nyan, list down unfilled cells. Okay, ililist down daw po natin yung unfilled cells. So once again, this one is test for optimality. Ano po yung mga unfilled cells natin? We have S1, D1. We have S1, D3. And then S2, D1.
And then we have S2 D4, and then S2 D4 D4. Sorry, nawala ito. S3 D3, S3 D4. Okay? Na-list down na natin sila. And then find yung values nila. So values nila ay yung unit cost. Unit cost nila, ima-minus sa U, ima-minus sa V. Okay? So, 50 yung kanyang cost. Ilalagay ko. 50 minus, ano po yung kanyang V? V1. Negative 30. Ima-minus ko yung kanyang U1. Ano pong result? 70. Ano po? Sure po? Parang hindi. 80 minus 75, 5. Nakuha? Okay, S1D3. We have 30 minus yung katapat niyang U, yung katapat ng U, katapat ng V. U minus 75. Pwede naman ito mapagbaliktad eh. Basta tama lang yung sign mo. Tama? 30 minus 75 minus negative 40. Ano po ang result? Negative 85. Okay. Then S2D1. S2D1, 65. So we have 65 minus negative 30 minus 70. Tama? Sorry, 80. Kasi ayun, ano, 65 minus 80 minus negative 30. Ano po ang result? Okay. S2D4, 60 minus 80 minus negative 30. 10. Good? Okay, S3D3. We have 50 minus negative 40 minus 70. Ayun o, 50 minus negative 40 minus 70. Answer? 20. Okay, then 55 minus negative 30 minus 70. 15. Okay. Yes. Negative 5 po to. Yes. Ay, good. So, negative 5. 30 minus 75. Tama? Agree po ang lahat? So, this one, 30 minus negative 40 minus 75, that's negative 5. Okay, masasabi daw po natin na optimal siya if non-negative. Non-negative. Sorry, sala ko nang lagay doon. Dapat pala dito ko ilagay sa baba. Optimal if non-negative. Lahat. Okay, non-negative ba sila lahat? Lahat ba? Or, sorry, si greater than or equal to 0. Greater than or equal to 0 ba to? Lahat sila? Hindi. May isang, so ibig sabihin, not yet optimal. Magkakaroon tayo ngayon ng iterations. Okay? So that's the 5th step here. Check if optimal. And kung hindi pa optimal, maglo-looping tayo. Sorry, if not, then looping. Ano pong ibig sabihin ng looping? Okay. Ang looping po ay parang, halimbawa ito.
Magmumula ako doon. Anong way para makabalik ako sa kanya? Yung dadaanan kong cells para makabalik sa kanya. So lahat ng dapat na dadaanan niya ay may laman na values. Okay, halimbawa ito. Ito yung gusto kong lamnan. Paano po yung loop niya? Ito po yung kailangan kong pagmumulan ko. Ano po yung magiging loop? So pupunta ako doon. Then pupunta ako doon. Pupunta ako doon. Pupunta ako doon. Tama? Malinaw po? Ito yung loop niya. Nakuha po yung loop. Papunta doon. Okay? Or pwedeng pa pa ganun. I think yun yung mas tama na loop. Nakuha. Halimbawa ito. Ano ang loop niya? Again, ito po kailangan sumagad yung value. Ano? And then dapat halinhinan yung ating po yung ating ganyan or ganyan. Halinhinan po yung up, down, or up, then left, right, down. Halinhinan po yan. Okay. So, ano po yung loop natin dito? So, tataas ako. After kong tumaas, saan po ang punta ko? Doon. Then, sagad natin, dulo. Then, nakabalik tayo. Nakuha. So, ang loop niya, tataas doon, punta doon, punta doon, punta doon. Okay? Dito kaya, ano ang loop? Again, taas, baba muna ang una. Tapos saka kakaliwa, kakanan. Again, lagay natin. Go up or down first. And then saka po ganyan or ganyan. Halinhinan po dapat, alternatively. Okay? So, ano po ang loop natin dito kung ito yung aking lalagyan? Taas, baba po ang unang gagawin. Ano po yung loop natin? Tataas. Tama. Okay, nakukuha. And then kakaliwa. And then bababa. So hanggang saan? Hanggang dito lang. Then saka siya babalik. Nakuha. Yun po yung loop niya. Question. Ito po, ano ang loop nito? Alinhinan po yung taas, baba, sa kanan, kaliwa. Ano po ang loop nito? Bababa, tapos kaliwa, taas, bumalik. Nakuha? That's the loop. Ito, anong loop nito? Taas. Gets? Ito, anong loop? Bababa. Nakuha. Nakuha po. Okay. Ngayon, gusto kong lalagyan ng value itong S1D3. S1D3. Ano po ang loop na ilalagay, i-consider ko sa kanya? Again, highest negative. So, alin po ang ilalagay kong loop? Bababa. Ito ang loop niya. Tama? Ilagay natin. So, ito yung loop niya. Okay? So, bababa siya doon. Pupunta siya doon. Sorry, ayusin ko lang yung sulat ko. Bababa. Pupunta siya doon. Tataas siya. Babalik. Maliwanag. Nakuha po. So, once again, ito yung lalagyan natin ng loop ng value. Okay. Nakuha po.
Ngayon, may equivalent yung sign na yan. Pag daw taas, pag taas or baba, siya ay minus. Pag kaliwa kanan, siya ay plus. So, ano po ang sign nito? Yung pagbaba, minus, ito plus, then ito minus, then ito plus. Maliwanag. Maliwanag po. Ngayon, i-choose lang natin dito yung negative, yung value. Ano po yung negative yung value dito? Na cells. Itong 2 at saka 10. And then, ipipick natin yung smaller. Smaller of the 2. Alin po yung smaller of the 2? 2 or 10? Yung 2. Ano? So, yung 2, yun yung dadalhin natin doon. So, dapat may 2 yun. Doon natin itatransfer yung 2. Okay? Ngayon, anong itsura ng ating table? Hayaan nyo guys, may isa pang sample. So, yung 2, ilagay natin. Again, secured na ang 2 dito. And then, lalagyan natin ng markings yung mga values or yung mga cells na may dating values. Which is ito, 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 okay, ito, at saka ito. Tama? Kasi guys, ito kanina meron. Tama? Transfer natin siya dito. Maliwanag po. Again, ito yung kanina natin. May value siya. Transfer natin siya doon. And then, nilagyan natin ng markings yung mga old cells or yung mga cells na may laman na. Questions? After nyan, if you fill up uli natin. Okay? So, itong mga may X, ano po ang ilalagay natin na values dyan? Dito. Dito, anong ilalagay kong value? Yung lang may X, yun lang yung ilalagyan ko ng values. Okay, ano po dito ang ilalagay ko? 10. Dito? 1. Dito? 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 10. So, double check lang natin. 2 plus 10, 12. 9 plus 8, 17. 9, 10, 11. So, 10, 10, 10, 10. Okay, good. So, given, yan po yung ating allocation plan. Magkano po ang total cost natin? Ano po ang total cost natin dito? $20.20. Check natin if directionally correct ba tayo. Magkano ngayon kanina? 20.30. Nakat na natin siya 20.20. Okay? After nun, test natin uli yung optimality. For optimality. But before that, gamitin natin uli yung MODI. Ito si U1, U2, U3, V1, V2, V3, V4. Most number of elements. So once again, that's the step here. Most number of elements. Ano po most number of elements? Dalawa, dalawa, dalawa. Isa, dalawa, dalawa, isa. So ano po ang gusto nating ilet na zero? Ano pong simplex variable yung ating ilelet na zero? Ano po guys? Again, ito po, D2.
Ano, so ito, ilalat natin 0. Wala, okay lang naman po kahit ito, kahit ito, kahit ito kasi tayo naman pong dalawa sila. Okay? So nilat natin yung V2 is equal to 0. Ano po yung mahahanap nating values? Yung other simplex variables. Alin po? Ayun guys. So we let na V2 is equal to 0. Again, dapat ito at ito magtatay dun. Ito plus ito, dapat yun. So ano po ang mahanap nating values? Yung simplex. Saan po? U1 is 75. Bakit po? Hindi po. Kasi wala yung value, hindi natin siya mahanap kaagad. Tama? Pero mahanap natin tong 80. 0 plus 80. Kuha yan. Tama? Then U3, mahanap din natin 70. 0 plus 70, 70. Nakuha. Ano pa po yung mahanap nating values? Ano pa po? Alin pa po, ma'am, sir? V1? Ano po ang value ng V1? Negative 30. Okay? Kasi negative 30 plus 70, there you have it, 70. Sorry, 40. Ano po ang sunod na pwedeng mahanap na value? Again, focus tayo dun sa mga field na cells. V3, ano po ang value ng V3? Okay? Kasi 80 plus negative 40, that's 40. Ano pa po? Ano po ang value ng U1? Yeah, 70. 70 plus negative 40, you have 30. Okay, good. Then U4, sorry, V4. Hold on. Sorry. V4. Ano po ang value ng V4? Anyone, guys? Okay po, ano po ang value ng V4? Negative 25. So double check natin. Okay, 70 plus negative 30, you have 40. 70 plus 0, you have 70. Okay, dito naman tayo. 80 plus 0, you have 80. 80 plus negative 40, you have 40. Dito naman tayo. 70 plus negative 40, 30. 70 plus negative 25, 45. Good. Okay, now ililist down natin lahat ng mga values na or mga cells na unfilled. S1D1,
S1 D2, and then S2 D1, then we have S2 D4, then S3 D3, then S3 D4. And then masasabi natin yung optimal if siya ay greater than or equal to 0. Okay? Yung mga values na yan. Okay. Ano po ang S1 D1? 50 minus negative 30 minus 70. Okay, ilagay ko na lang positive. Okay, kasi hindi naman natin focus lang naman actually tayo sa mga may negatives. Okay, ito po, 75 minus 0 minus 70. Tama? Sorry. Positive. Tama? Okay, then dito, 65 minus negative 30 minus 80. Positive. Tama po. Then S to D4. Sorry, ito, 60 minus negative 25 minus 80. That's a positive number. Okay? Then S3D3. 50 minus negative 40 minus 70. That's another positive number. Then 55 minus negative 25 minus 70. That's a positive number. Tama? So, ibig sabihin, therefore, optimal na siya. Okay? So, kung optimal na siya, that's the plan. And then, ito yung shipping plan natin. Okay. So, S1, mag-ship siya kay D3 ng 2 pieces. S1, mag-ship ka siya kay D4 ng 10 pieces. S2, mag-ship siya kay D2 ng 9 pieces. Then, S2, mag-ship ka kay D3, 8 pieces. Then, S3, mag-ship siya kay D1, 10 pieces. Then, S3, mag-ship ka kay D2, 1 piece. Total cost is equal to 2020. Questions? Questions? Yes? Ito po. Okay. So once again, this one is yung looping. So nahanap natin guys dito. Na nag-test tayo ng optimality, magpo-focus tayo dun sa non-negative, which is ito. Kung may ibang values na non-negative, ipipick natin yung pinakamataas sa negative value. Okay? So, ito lang, since ito lang po yun ay negative, S1D3, S1D3, ito po. And then, hahanapin ko po yung looping. Maglo-loop po ako sa kanya. Ang loop niya, again, loop niya ay ito. Okay, yun po yung loop niya. Maliwanag dun sa looping. Ngayon, yung looping na yan, may corresponding sign siya. Pag pataas or pababa, negative. Pag pakanan or pakaliwa, positive. Maliwanag. Okay, so magfo-focus lang daw po ako dun sa negative value, which is itong bandang cell na to at itong bandang cell na yan. Maliwanag. Okay. And then, hahanapin ko daw po dun sa mga may negative na values kung alin po yung mas maliit. Kukumpara mo to, yung cell na yun, at saka yung cell na to, ano po mas maliit na value? Yun 2. So yung 2, yun po yung ating ilalagay na value dito sa D3. Kasi parang sinasabi dito guys, na dapat yung S1 D3, since nga negative siya, ay dapat may laman na value. May allocated value dapat sa kanya. Okay? So, ang mangyayari doon, yung 2, ita-transfer natin dapat siya doon sa cell na yon. Okay? After nun,
ito nga siya, yung 2 na ilagay ko na, nilagyan ko ng markings yung ibang cells na dapat may laman. Kung mapansin nyo, walang marking doon. Bakit? Transfer na po kasi natin siya doon. Okay? And then, same process kanina. Hinanap natin yung allocation base knowing na ito ay 2. Knowing na ito ay 2 and then yung mga cells na dapat may laman. And then, check natin yung modi, simplex variables, nahanap natin, tinest natin yung optimality, hinanap natin if optimal ba siya greater than or negative 0. Mapansin naman natin na lahat ay positive value. Therefore, optimal na. Then, create the shipping plan. Then you have the total cost. Questions? Questions? Okay. Kung walang question, one more sample. Kunin uli natin yung ito. Okay? So, yun po yung ating problem. Ano kayang magandang? Okay lang gamitin natin to as shipping plan? Ito po. Okay lang? Okay. So, ito po yung ating shipping plan. Initial shipping plan. And then, kung mapapansin nyo, ano nga po ang cost niya? Ang initial cost natin, northwest corner rule yung ginamit natin, 1096. Okay? Good. So, 1096 siya. After nyan, magmamodi ako. So, introduce ko si U1, U2, U3, V1, V2, V3, B4, B5. Ano po ang most number of cells? Most number of elements natin? Either ito or ito. S2 or S3, tama? So, ilet ko na lang siya na S3. Again guys, patigil po ako kung hindi na nakaka-follow. So, nilet ko siya as S3, U is equal to 0, ibig sabihin ito ay 7, ibig sabihin ito ay 13, ibig sabihin ito ay 0. Then kung siya ay 7, mahahanap ko na to, equal siya sa 2. Then mahahanap ko na to, equal siya sa 9. Mahahanap ko na to, equal siya sa 3. Then mahahanap ko na yun, equal siya sa 3. Double check. 3 plus 3, 6, 3 plus 2, 5, 9 plus 2, 11, 7 plus 2, 9, 7 plus 0, 7, 13 plus 0, 13, 0 plus 0, 0. Good. Then, ilalagay ko na po, ililiston ko yung mga values or mga cells na wala pong laman. So, we have S1, D2, S1, D3, S1, D4, S1 dummy. And then, ilalagay ko po dito S2 D4, S2 dummy. Then we have S3 D1, then S3 D2. Okay, check natin siya isa't isa. So, punta lang ako sa Excel para mabilis. Mabilis yung pagko-compute. Okay, ayan. So, unahin ko tong S1 D2. So, I have 6. 6 minus 3 minus 3. That's 0. Oh, sorry. Mali. Sala pala ako. Dito pala yun. D2. Nevertheless, sige. Sala tayo na ginawa. Equal to 8 minus 3 minus 9. That's negative 4. S1, D3. Ito 8 minus 7 minus 3. That is negative 2. Pa-double check po. Sige ako na. Equal. Okay.
Then D4, 0 minus 0 minus, so negative 3. Sorry, 5 pala yun. 5 minus 13 minus 3, that is negative 11. Okay? Ibig sabihin nito, sign yan na marami kang iteration na gagawin. So, dami, 0 minus 0. So, we have negative 3. Kasi, optimal siya greater than or equal to 0. S to D4, 7 minus 13 minus 2. We have negative 8. Tama ba? 7 minus 13 minus 2, negative 8. Then we have negative 2. Then we have 8 minus 3, that's 5. 5 minus 0, that's positive number. Then 9 minus 9 minus 0, that's positive number or 0. Okay. After nyan, ipipick ko po yung may pinakamataas na negative, which is this one. So, ibig sabihin, si S1, D4, S1, D4 ay kailangan may laman na values. Okay, kung may laman siyang value, hahanapin ko po yung looping niya. So, ang loop niya is, gawin kong ibang kulay. Loop niya, taas or baba ang una. Pupunta ako dun. Pupunta ako dun. And then, pupunta ako dun. Then, pupunta ako dun sa dulo na yon. Then, pupunta ako dun. Then, babakabalik na ako. Lagyan ko ng sign. So, you have negative. We have positive. Negative. We have positive. We have negative. And then, positive. Okay? Then, i-compare ko po yung lahat ng may mga negative sign, which is ito, which is ito, which is ito. Pinakamababa sa kanila, yung 7. Yung 7 po, yung ilalagay ko dun. Okay? Nakuha? Again, yung looping, gumawa tayo ng paraan. Hindi pwede kasing ito tapos 28. Hindi pwede kasi kailangan isasagad natin sa dulo. Kasi halinhinan nga. Imagine kung 7 tapos 28, may way ba para tumaas or bumaba sa kanya? Bumaba? Wala. Ano, wala siyang dadaanan. Okay. After nyan, gagawa tayo ng table ulit. Kunin ko lang yung sample natin para clean. Ayan, dito ko na lang siya ilagay. Then, fill-upan ko lang po. So, dito yung 7. Kailangan daw may 7 dito. And then, yung iba, may lalagyan na natin ng markings. May mark dyan, may mark dyan, may mark dyan, may mark dito, may mark dito, may mark doon. Okay? Then, kung mapapansin nyo yung 7 dito sa 9, hindi ko siya nilagyan ng markings. And then, magka-come up na ako sa result, which is this one is 18. Pa-double check po. 18 na siya. Then, ito solo 32. Ito solo 28. Then, ito ay 12. Then, ito ay 23. Then, ito ay 20. Nakuha? Nakuha po ito? Okay. After niya, nahanapin ko yung total cost. So, ang total cost niya, daling ko lang sa Excel. So, equal 23 times 6. Sorry, para sigurado, 23 times 6 plus 7 times 5 plus 12 times 5 plus 28 times 11 then plus 32 times 7 plus 13 times 18 then plus 20 times 0. Okay, double check. 23, 6, 7, 5, 12, 5, 28, 11, 32, 7, 13, and 18, 20, and 0. 9, 9, 9. So, directionally, tama pa tayo. Okay?
Kasi 1096 kanina na-downgrade natin sa 999. After nyan, U1, U2, U3 ulit tayo. Okay. Most number of cells, dalawa, ito, tatlo. So, U3 natin equal 0. Kung yan ay 0, 0 to, 13 to, 7 yon. And then, yan, makaka-influence siya dito. Tama? Okay. So, since ito nga po yung na-influensyahan niya, so 13, kailangan daw ay 5, you have negative 8, kung hindi ako nagkakamali. 13 plus negative 8, that's 5. Tama po. So, kung siya ay negative 8, mahanap ko to. Ang V1 natin, para mag-result siya ng 6, is, ano po yun, 14? 14 plus negative 8, that is 6. Tama po. Okay? So, kung 14 siya, kailangan ko ng 5. Mahanap ko ay ang U2. Ang U2 natin ay negative 9. Tama? 14, negative 9, that's 5. Kung nahanap ko yung negative 9, mahanap ko na tong V2. Ang V2 natin ay para mag-result siya ng 11 is 20. Tama? 20 plus negative 9. So, double check natin. 14 plus negative 8, that's 6. 14 plus negative 9, that is 5. Tama? 20 plus negative 9, that's 11. 7 plus 0, that's 7. 13 plus 0, that's 13. 0 plus 0, that's 0. 13 plus negative 8, that's 5. Okay? After nyan, itetest natin yung optimality. Optimality. Sige, dito ko na ilagay si S1, D2, S1, D3, S1 dummy, and then S2, D3, S2, D4, S2 dummy, and then S3, D1, S3, D2. Okay. Okay, S1, D1, S1, D2, 8 minus 20 minus negative 8. That's 16. That's a negative number. Negative 4. Tama. Okay, S1, D3, 8 minus 7 minus negative 8. That's a positive number. Tama. Okay. Sana tama na. Okay. Then S1 dummy, 0 minus negative 8. That's a positive number. Then, hindi ko na po masyado nagbigay ng attention sa mga positive kasi optimal siya pag greater than or equal to 0. Then S2, D3, ito po, 9 minus 7 minus negative 9. That's a positive number. Then S2, D4, ito, 7 minus 13 minus negative 9. That's a positive number as well. Tama. Pa-double check na lang po kung may mali. Then S2 dummy, 0 minus negative 9. That's a positive number. S3, D1, ito po, 8 minus 14 minus negative 9. That's a positive number. And then 9 minus 20, that's negative, ano po yan? 11. Tama? 9 minus 20 minus 0, that's negative 11. Questions? After nyan, since alin po yung may pinakamalaking negative? Ito. So, dapat may laman na value itong S3 dito. Okay, hahanapin ko yung loop sa kanya. So, syempre, taas muna. And then, kakanan tayo. Taas tayo. Pupunta tayo doon. Nakabalik ako. Okay. So, yun po yung loop na gagawin ko. Ayusin ko lang. So, tataas. Sorry.
Then, hanggang sa nakabalik ako doon. Okay. Then, lalagyan ko ng sign. So, this one is negative. This one is positive. Sorry. Positive. Ito negative. Ito positive. Then, bababa siya. So, that's negative. And then, ito positive. Okay. So, focusing our attention to all the negatives. Alin po yung lahat ng negatives natin? Ito. Ito. And ito. Ano po ang pinakamababa sa kanila? 23, 18, 28. So, yung 18 na yun, siya po yung dapat na nakalagay dito. Okay? Okay. Questions po about the looping na ginawa? Wala? Okay. Then, ipe-paste ko po yung file natin ulit. Lalagyan ko ng, ensure ko muna na ilagay yung 18 na yun. Yung 18 dapat daw nakalagay dito. Sorry. Yan yung 18. Then yung markings, lalagay natin yung markings. Meron dito, meron dito. Sorry. Meron dito, at saka meron dito at meron din. Oops, may nalimutan tayong values. Okay, nalimutan nating ilagay ito. Okay, i-delete ko na to. Ano? Then, yan. Okay, good. Tama, ano, ito yung mga may values. After nyan, lalagyan ko ng laman yung iba. So, ito automatic 20 na. Ito automatic 25 na. Then, ito automatic 32 na. So, then ito 10. Then, ito ay 30. Then, ito 5. Nakuha? Questions? So, with this plan, ano po ang total cost natin? So, derive natin yung total cost. That is equal sa 5 times 6 plus 30 times 5 plus 10 times 11 plus 25 times 5 plus 18 times 9 plus 32 times 7 plus 20 times 0. 801. So, ano nga yung kanina? Mula 1096, naging 999. Third iteration natin, 801. After nyan, test for optimality ulit tayo. V1, V2, V3, V4, B5, U1, U2, sorry, U1, U2, and then U3. Most number of elements, dalawa, dalawa, isa, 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 dalawa, dalawa, tatlo. So itong tatlong unahin natin na, then 0 siya. So knowing na 0 siya, 7, then 0, then knowing na siya ay 9, para mag-come up ng 11, kailangan ko ng dalawa. Knowing na siya ay 2, para mag-come up ng 5, kailangan ng tatlo, then tatlo. And then ito, knowing na tatlo yun, dalawa. Yan, okay. So double check natin. 3 plus 3, 6. 3 plus 2, 5. 9 plus 2, 11. 9 plus 0, 9. 7 plus 0, 7. 2 plus 0. Sorry, wala pala yun. 0 plus 0, then 0. 2 plus 3, that's 5. So far, so good. Then itetest natin yung optimality by listing down all the unfilled cells, S1, D2, S1, D3, S1 dummy, and then S2, D3,
S2 D4, S2 dummy, and then sorry, S3 D1, S3 D4. Okay, S1 D2. Dito tayo, 8 minus 9 minus 3. So that's negative 4. Dito naman, 8 minus 7. 8 minus 7 minus 3. That's negative 2. S1 dummy, 0 minus 0 minus 3. Tama. S2 D4, 9 minus 7 minus 2. That's positive. Or 0. 7 minus 2 minus 2. That's positive. S2 dummy, 0 minus 0 minus 2. That's negative 2. S3, 8 minus 3 minus. So that's a positive number. Then S3, 13. Then that's a positive number. So most negative is tama. S1, D2. So dapat may laman po siya. So S1, D1, kailangan may loop. Kitang-kita yung loop niya. Yan yung loop. So we have minus, positive, negative, positive. So anong cell po yung may negative? That's 5 and that's 10. So i-compare natin yung smallest. So yung 5 na yan ay dapat nandun. Okay? Okay. So knowing na nandyan yung 5 dapat. Okay lang, erasing ko to. Guys. Erasing ko na to ha. Para mailagay natin dito. Sorry, isulat ko lang muna ulit. Sina S2, D3, S2, D4, S2 dummy, and then we have S3, D1, and then S3, D4, which is positive, positive, S2 dummy, negative 2, S2, D4, so positive, positive. Okay. So once again, ito ikakopy ko. Ayan, paliitin ko lang para kasya. Okay, after nyan, lalagyan natin ng values. Or isulat muna natin yung 5. Sorry, baguhin natin ang kulay. Isulat natin dito yung 5. And then, lalagyan natin ng markings. Yung ibang cell. Okay, knowing na 5 siya, ito ay 25, automatic. Ito ay 20, ito ay 32. Ito ay 35, then ito ay 5. And then ito ay 18. Okay, tama ba? 30, 40, 70, 28, 32. So far, so good. Tama? Okay. Ano po ang total cost? Total cost natin, 5 times 8. 5 times 35. 5 times 11. 5 times 25. 7 times 32. 9 times 18. 20. 781. Okay? Ibig sabihin, directionally, tama pa tayo. Nakuha. After nyan, test for optimality ulit tayo. Sorry. Palitan natin ang kulay. So, U1, U2, U3, V1, V2, V3, V4, V5. Most number. Alin kaya? Ito tatlo kasi, ito tatlo din. So, ito naman, try natin. V2 is equal to 0. So, 8 siya. 11 siya. 9. So, knowing na siya ay 11 to come up with 5, that is, I need negative 6. Tama?
Okay, knowing na 9 siya. So I need a negative value here. Negative 16. Sorry. Sorry, that's negative 2. Okay. And then dito, kailangan daw ay 5, negative 3. Dito, kailangan ko ay 0. So, negative 9. Double check natin. Okay, unahin natin to guys. 11 plus negative 6, that's 5. 11 plus 0, that's 11. 8 plus 0, that's 8. Then 9 plus 0, that's 9. 9 plus negative 2, that's 7. 9 plus negative 3, that's 5. 9 plus negative 9, that's 0. Questions? Pa-double check po kung may mali. Good? Walang questions? After nyan, itatest na uli natin yung optimality by listing down all the values. S1. Sorry, dito ko na lang ilagay. S1, D1, S1, D3, S1 dummy, and then S2, D3, S2, D4, S2 dummy, then S3, D1, S3, D4, ayan, okay na. Okay, after nyan, hanapin natin yung values. So, 6 minus negative 6 minus 8, that's a positive number. 8 minus negative 2 minus 8, that's a positive number. Tama po. Then 0, negative 9, then 8, that's 0. That's a positive number then. 9 minus negative 2 minus 11, that is 0. Tama. Then 7 minus negative 3 minus 11. Ano po yan? That's tama. 7 minus negative 3, that's 10. Minus 11, that's a negative 1. So may isa pang iteration. Then S2 dummy. Ito, 0 minus negative 9 minus 11. That is, ano pa yun? Negative 2. Then ito pa ulit. S3 D1. 8 minus negative 6. So that's a positive. Then ito, 13 minus negative 3 minus 9. That's a positive number. So makikita natin, isa pang iteration. Highest, negative. S2 dummy. May laman dapat siya. Okay, hanapin natin yung loop niya. So bababa doon. Pupunta doon sagad. Pupunta doon, then makakabalik. Hanapin natin yung sign. This one is negative. This is positive. This is negative and this is positive. So comparing the both negatives, 5 and 20, kailangan daw yung 5 ang ilalagay natin doon. Okay? Questions? Ganyan guys pag pag masyadong mataas pa yung unit, yung ating total cost. So maraming iterations. Okay? But I think this is the last one. Extend lang tayo 5 minutes. Okay lang? Yeah, mabilis na to. So, ilagay ko lang muna dito yung 5. Then, lagyan natin ng markings yung iba. So, ito may ganyan. Sorry, sala. Meron dito. Meron dito. Meron dito. Saan pa? Dito at dito. Tama? Good. Again, ito na-move natin dito. Okay, knowing na 5 siya, ito ay 15.
Then ito as is 25. Then ito 5. Then ito 35. Then ito to come up with 28, I need 23. And then this one is 32. Double check. 23, 50, 55, 70, 40, 30, 35, 28, 32, 25, 20. Good. Ano po ang total cost? That is 5 times 8 plus 25 times 5. Okay. So directionally, tama pa tayo. Ano nga yung kanina? 781. Na-minimize pa natin siya into 771. After nan, ulit lang tayo. U1, U2, U3. V1, V2, V3, V4, V5. Pinakamarami. This one. This. So, ilalat natin siyang 0. Ito 9. Ito 7. Ito 0. Knowing na 0 siya, kailangan ko ng 0. So, 0 to. Then 0 yan. Then kailangan ko ng 5. Then 5 to. 9 yon. Kailangan ko ay 8. So, negative 1. Then before, negative 1. Kailangan ko ay 5. So, kailangan nito 6. Double check natin. 5 plus 0, that's 5. 9 plus negative 1, that's 8. 9 plus 0, that's 9. 7 plus 0, that's 7. 6 plus 0, 6. Plus negative 1, that's 5. 0 plus 0, that's 0. 0 plus 0, that's 5. Good. After nyan, test natin for optimality. By listing down all, again, S1D1, S1D3, S1 dummy. Sana last na to. S2D2, S2D3, S2D4, and then we have S3D1, S3D4. Okay. Ano po ang S1D1? S1D1, 6 minus 5 minus negative 1, that's 0. Then ito, 8 minus 7 minus negative 1, that's 0. Tama. Tama po kasi 8 minus 8. Agree? Or baka mali ako. Sorry, 8 minus 7 minus negative 1. That is basta positive number. Okay. Okay, basta positive. Okay. 0 minus negative 1. That's positive. S2D2. 11 minus 9 minus 0. That's positive. 9 minus 7 minus 0. That's positive. 7 minus 6 minus 0. That's positive. 8 minus 5 minus. That's positive. Looking good. Then 13 minus 6 minus 0, that's positive. Therefore, optimal. Again, dapat siya ay, greater than or equal to 0. So, nahanap natin optimal solution. Okay, so again, ito yung ating shaping plan. 5 pieces from, ayusin natin. S1 going to D2, 5 pieces. S1 going to D4, 25 pieces. S2 going to D1, that is 35 pieces. Itong dami, hindi na ilalagay kasi paningit nga lang yan. Wala namang specific na destination na dami. So S3 going to D2, 23 pieces. S3 going to D3, that's 32 pieces. Then total plan, shipment cost. Questions? Questions? Good? Ayan. Questions po? Wala? Wala. Okay. Ngayon, isolve natin siya sa Excel. Okay. So, ayan. Nakalagay na yung aking initial table. So, ito po yung aking initial table. Okay. Ito yung mga cost niya. Ayusin lang natin. Okay. So, ilagay ko ito yung unit cost. Para lang malinaw. Ayan. Then, itanggalin natin to. Diyan ka sa banda dyan.
Then dyan ka sa banda dito. Okay, ngayon guys, gagawa ako ng parang same table sa kanya. Ayan. Kaso, ito po yung ating lalagyan ng values. Okay, ito po yung ating allocation. Okay, dito natin ilalagay yung decision variables natin. Siyempre ito, i-adjust ko siya dito. Ito, adjust ko dyan. Then, equal sum nito. Sorry, equal sum. Ayusin lang natin. Yan. Then, syempre ito, equal sum ko din. Oops, sorry. Sorry. Okay, so yan, nakasum lahat sila. And then, dapat po ito ay equal, oops, sa 35. Okay? Ito ay equal dyan. Then, syempre ito, guys, equal. Bakit? Kasi balance naman po. So, once again, this one is 140, 140. Nilagyan na po natin ng dami. After nun, dito ko ilalagay yung mean cost natin, which is equal to the sum product ng array na to or ng matrix na yan, comma, at ng matrix na to. Okay? After nyan, yan po yung aking isosolve. Data, solver. Yun po. Minimum, changing variables, yung may yellow. Constraints natin, lahat ng ito ay dapat equal sa lahat ng nandito. Add, lahat ng ito ay dapat equal sa lahat ng nandito. Add, non-negativity. Lahat ng ito greater than or equal to 0. Then okay. Then simplex. Then solve. And then okay. Tingnan natin kung pareho ba tayo ng plano. Look at that cost. That is 771. 771 S1D2, that's 5 pieces. 25 pieces, 35 pieces, 23 pieces, 32 pieces. Questions? Good? Mabilis, pero alam ko na nakuha niya yung sa Excel na yun. Questions po? Questions, guys? Questions? So, pwede rin po siya sa online transportation model. So, ang gagawin ko lang ay ipe-paste ko po yung itong part na to. Ayan, naka-matrix na siya. Ipe-paste ko lang po dito. So, ito po yung link natin. Okay. So, ayan, ipe-paste. Sorry, sali ako ng paste. Ito ay kakopy. Then, paste ko lang po dyan. And then, minimize cost. Okay. And then, ang ating step, initial, northwest corner rule. And then, modi. Kasi, kung mapapansin niyo yung ating steps dito, guys. Sorry. Northwest corner rule tayo, ano? Yan yung inuna natin. Diba? So, northwest corner rule. Tama? Okay. So, tingnan natin yung approach niya. So, I'll just click find. Marami to actually iterations na gagawin. So, yan po siya. Hanggang 8. Step 8. So, antayin lang natin bago tayo mag-come up sa resulta. Okay. Yan. Okay. Step 3. So, ito yung steps kung, so yan, meron na silang initial solution. Ayun yung 1076, yung natatandaan nyo.
Ayan, 1096 actually dito. Ayan, medyo mabagal lang ano. Kasi nahihirapang mag-compute din. Ayan yung steps na so far na pinagdaanan. Ito yung ginawa rin natin. Initial solution niya is hindi ko sure bakit 1096, 1076 dito. Walang problema. Okay, antayin lang natin ha. Pakita na natin. Ayan, part 6. And 5 minutes. Okay, tapos tayo. Okay, part 7. Last 2, konti na lang po. And lastly. Okay, and last part. Ayun, 771. Nakita nyo? That's it. This one is their plan. So napakahaba rin po ng steps na pinagdaanan nila. Ayun, 771. Same din po ng allocation kagaya ng atin, 525, 35, 5. And that's it. Questions? Madali lang to actually, paulit-ulit lang ng steps. Questions po? Okay, so I'll consider that as no questions. So guys, hold on lang po. Isi-save ko lang yung attendance natin. And salamat po. Please check na lang po yung ating recordings later. I-share ko na rin po sa inyo sa chat box. Okay guys, have a great day and salamat po.